Rain from Cluster 2 Barangay, Poblasyon, Inapoy, Old Namangka and New Namangka. Ma, isabi ay ang mabinay sa una. Anak, ang mabinay sa una kay siyempre ang kaawit na nagsipasabi ka sa mga pugihan umaayos na namuna ka rin sa lungsod sa mabinay. Tinuon na, Oo anak, ang mabinay ang usa sa mga pinagkatsadang lugar sa Lunhaw Negros Oriental. Dato ang mabinay sa agrikultura, infrastruktura, ug mga tanong nila itanong. grabe. Tinuon na di ay ang mga storya sa mga tao na. Dili lang ako anak. Dato po ang mabinay sa larangan sa pagkaon na sa laon ng utanong. Pagkaanid na di ay mahinang mabilayano na. Dali kung atong saksihan ang manindog na pasindayan ang Lunhaw Festival sa Mabinay. Malibayon, tulad upang pante ang mga katauhan.
There you have it, ladies and gentlemen. Let's give a big round of applause to contingent number 3, Cluster 2, Poblacion, Inapon, Old Namanga, and New Namanga.